how you can say na tapat ang isang tao sa'yo. Napatingin ako sa advisor namin nang itanong niya yon out of nowhere. Ma'am, tumayo si Jaron. Kaya tumitig ako sa kanya't naghintay ng sasabihin niya. Actually ma'am, paano nga ba? Walang makapagsasabi para sa akin. Mayroong tapat sa'yo ngayon, pero pwede ring baliktarin sa ibang pagkakataon. Tumingin siya sa akin, kaya nag-iwas ako ng tingin. Bakit kailangan niya akong tingnan? I smell something fishy, Mr. Domingo. May pinatutungkulan ka ba? Tumingin na rin si ma'am sa akin, kasabay ng pagtingin ko sa kanya. Kaya mas lalo akong nahiya. Muling ibalik. Nasa ex ang true love. Piling ko, may marupok. Miss Melendez. Tumingin ako sa kanya at tumayo. Nang sumenya siya na tumayo ako. Anong masasabi mo? Sang-ayon ka ba? Napabuntong hining ako ng malalim. Bago tumayo, nagtuluyan. You can't trust anyone. Loyalty. Darating sa point na mismong sarili natin. Hindi tayo totoo. Mismong sarili natin. Tinatraidor natin. Mismong tayo sa sarili natin. Hindi tapat sa atin. So, you can't trust anyone. Loyalty. Ma'am, tumingin ako kay Jaron bago umupo. Pati na rin si ma'am ay napatingin sa akin. Very interesting. Nasira na ba ang tiwala mo? Tumango ako at saktong tumunog na ang bell. Kaya hindi na nakipagdaldalan si ma'am sa akin. Ganon din ako na tumayo agad at lumabas ng room. 2 years na ang nakalipas. Pero maski 2 years na, paulit-ulit pa rin na parang bago sa akin. Teka, wait. Mas binilisan ko pa ang lakad ko nang marinig ko ang boses ni Jaron. Hindi ko alam kung bakit kailangang maging kaklase ko pa siya ngayong huling taon ko na rito. Vanessa, napahinto na lang ako nang tatama na ako dahil nasa unahan ko na pala siya. Ano yon? May gagawin pa ako, Jaron? Iiwas na sana ako nang harangan niya ulit ang daraanan ko. Ayan din ang ginawa mong dahilan 2 years ago. Naramdaman ko na ang pag-init ng mata ko nang maalala ko ulit yon, katulad ng nangyari kanina. Sa iba rin nang galing ang tanong nung makuha namin ang sagot sa isa't isa. Dahil sa tanong na yon, naghiwalay kaming dalawa. Flashback. Kung papipiliin kayo, friendship o relationship. Napahawak ako ng mahigpit sa bag ko. Anyone? Vanessa. Tumayo ako at nag-isip muna bago sumagot. Relationship, ma'am. But you can actually have them both. Friendship and relationship. Because friend should understand what the real meaning of relationship. What's the difference between friendship and relationship? Limitation and respect are the key. Maraming sumang-ayon sa akin. Nang makaupo ako, iyon naman ang pagtayo ng boyfriend ko. Friendship, ma'am. Nagbulungan yung mga kaklase namin. Pati na rin ako nagulat. Friends know you better. I think relationship should know how to respect friendship. At hindi ka lilimitahan pagdating sa mga kaibigan mo. Kasi nauna sila. Pinagtinginan ako ng mga kaklase ko. Pero ni isa, wala akong tiningnan pabalik. End of flashback. Kung ano man ang reason ko, 2 years ago, bago kita iwan, walang magbabago doon. You have your freedom now. So, wag mo na rin akong guluhin. Umiling siya sa akin at hinatak ako papunta sa labas ng school. Hindi tayo maghihiwalay kung nirespeto mo
ang friendship namin ni Edith. Nagpumiglas ako sa kanya at tsaka siya tinulak. Hindi sana ako magkakaganto kung nirespeto niya ang relation natin at inintindi mo kung bakit ko sinabing hindi ako komportable tuwing magkadikit kayo ng best friend mo. Babae rin ako. Tama bang gawin ng best friend yung gawain ng girlfriend? Mas sinusunod mo pa nga siya kaysa sa akin. Tapos, ang idadahilan mo kasi nga, na best friend siya. Bakit ka pa na girlfriend ng iba? Sana, siya na lang ang sinutha mo. Tinulak ko siyang ulit nung sinubukan niyang lapitan ako. Mahirap bang intindihin na magkaibigan kami? Umiling ako at pilit na kinalma ang sarili ko. Mahirap din pang intindihin na girlfriend mo ako noon. Mahirap pang intindihin yung konting distansya naman. Alam mo, dapat nga hindi ko na inuulit-ulit ang distansya. Kasi dapat na may girlfriend ka. Hindi mo na papanatili kung ano kayo noon kasi ayun ang dapat. Hindi mo ba maintindihan yung kailangan kita? Pero ang sasabihin mo sa akin, kailangan ako ng best friend ko. Nagsimula na naman akong magmukhang tanga habang umiiyak sa harapan niya. Hindi mo pa naiintindihan na kailangan ko ng kasama. Pero sasabihin mo, kailangan mong samahan ang best friend mo. Hindi mo ba naiintindihan yung gusto kong maging proud ka sa akin, sa achievements ko? Pero mas proud ka pa sa best friend mo. At talagang sinurpresa mo pa. Ano? Ano ako? Nasaan ako? Anong lugar ko sa'yo para lang masabi na may girlfriend ka? Ano? Pinabayaan mo ko? Tumango-tango ako at napaupo sa may waiting shed. And alam mo ba kung bakit kita sinukuan? Kasi sabi ng best friend mo, mas kilala ka niya at mas maiintindihan ka niya dahil wala pa sa kalahati ang alam ko about sa'yo. Di mas okay pa na kayo na nga. Para lang naman akong misplay at panira sa friendship nyo. You know what? I don't deserve you. I deserve more. Naiintindihan kong mag-best friend kayo at nire-respeto ko yun. Pero ang wala, yung respeto ng best friend mo sa akin bilang babae at bilang girlfriend mo. Kasi kung umasta siya, parang siya yung girlfriend at ikaw, nawala yung respeto mo sa akin bilang girlfriend mo. And I don't deserve as a second option. Napayo ko siya at hindi na nagtangkang lumapit sa akin. Vanessa, alam mo, bilang girlfriend, hinihiling ko na maging pure ang boyfriend ko sa akin. Sorry, kailangan ako ng girlfriend ko. Sorry, kailangan kong samahan ang girlfriend ko. I must spend some of time to my girlfriend. Since hindi pa niya ako ganon kilala, dapat hindi ko pinaparamdam sa girlfriend ko na may umaagaw sa akin sa mga panahon na dapat nandun ako, na dapat kasama niya ako. Tumingin ako sa kanya at ipinakita ko na hanggang ngayon nasasaktan pa rin ako. Dapat hindi na ako nakipagkompetensya sa best friend mo kasi responsibilidad mo na iparamdam sa akin na hindi ko dapat yon gawin. Pero ikaw mismo ang nagparamdam na wala lang yon. Nawala lang ako sa iyo. Pinunasan ko ang luha ko at tumingin sa mga sasakyan na dumaraan. Alam mo, hindi ko sinasabing lumayo ka. Pero sana aware ka na. Nag-girlfriend ka at mababawasan ang oras mo sa kanya. Attention mo at talagang may magbabago sa inyong dalawa. Sana hindi ka nag-girlfriend kung ayaw mo may magbago sa inyo. Kasi katulad ko,
ganon din ang mararamdaman ng boyfriend niya kapag nagkataon. Kaya siguro mas okay na maghiwalay tayo. Kinalma ko ang sarili ko bago tumayo at humarap sa tulalang Chiron na nasa tabi ko. You're a good best friend. Sana ganon ka rin sa magiging girlfriend mo. Know the difference between friendship and relationship. Between sa limitahan mo ang sarili mo na lumayo ka sa isang tao. Alam mo, kung hindi mo kaya gawin ang may magbago sa relasyon nyo sa best friend mo, ipaintindi mo dapat na alam niya kung anong limitasyon niya bilang kaibigan. To that, aware din siya at para hindi masaktan yung taong pinasok mo ang buhay. Kasi mahal mo ka mo. Love is not just about words. Action is a must. Tinapik ko ang balikat niya at saka pumara ng jeep. Mas gugustuhin kong hindi na makarinig ng kung anuman ang irarason niya. Mas okay nang hindi masagot ang mga tanong sa isip ko kaysa madagdagan ulit ang mga